Gisiguro sa Police Regional Office 11 nga magmalinaw ang pag-aresto kang Pastor Apollo Kibuloy ugaling ipatuma na ang arrest order sa Senado batok kaniya sa Davao City. Ani ang report ni John D. Esteban. Normal lang ang operasyon gawa sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Hasta ang seguridad. Duha ka security guard gihapon ang nagbantay. Walay dugang security personnel. Kinitaliwala sa gipagulang arrest order sa Senado batok sa ilang leader nga si Pastor Apollo Kibuloy tungod sa wa niini pagtambong sa hearing sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Gisuwayan sa GMA Regional TV1 Mindanao na istoryahon ng security guard pero lahi ang ipaatubang sa news team. Wala po kami pwedeng may si Attorney Tuloy. Oo, pumasok dyan po. Ang bawal. Nagigpit po kayo ng security, sir? Natural po rin. Yung pares lang before. Pares lang before. Normal pa rin yung security naman. Okay. Yung, paano yan pag dumating na yung Senate Sergeant at Arms? Normal pa rin. Ha? Normal pa rin. Normal rin. Sige. Gitahasan ang Office of the Sergeant at Arms sa pag-aresto kang Kibuloy. Sumala sa Police Regional Office 11, andam sila nga mohatag og assistance pero sa karon daw wala pa'y nakik-coordinate kanila labot niini. As of now, ma'am, wala pa po kaming nare-receive na any coordination from the Sergeant at Arms from the Senate po. Gisiguro sab sa PRO 11 nga mamahimong malinawon ang pag-aresto kang Kibuloy ugaling musupak o mubabag ang supporter sa pastor. Eventually, kung mag-resist po yung mga supporters niya, nakahanda naman po kami na wala pong mangyaring hindi maganda, no? In fact, ang ng regional director natin na kausapin niya, no, yung mga sa side naman ni Pastor Kibuloy na to be peaceful, no, in effecting the arrest kasi ang warrant of arrest naman po is for him to appear in the Senate hearing, and ina-assure din naman po ng Senate na magiging safe and secure po si Pastor Kibuloy sa mangyayaring hearing po doon. Napahamtang na pod sa Korte sa Davao ang kasong sexual abuse o gubang child abuse cases batok kang Kibuloy ug laing 5 pa. Gi-endorse na sab sa Davao City Prosecutor ang kaso nga human trafficking pabalik sa Department of Justice sa Manila aron ma-file sa Korte sa Pasig. Kauban si Jojo Solarte sa kamera ko si John D. Esteban para sa One Mindanao.